Ayan. Unboxing Nutra Bliss Digestive. This is good for our tummy. Yan. At kung gusto nating makatulog, ito daw po yung maganda. Eh, ang cost nito ay $279. Pero sale siya ngayon sa Watson. Yan. Let's unbox it. Shout out ko pala kay Harold. Kay Harold na mabaho. Hindi naluliro. Harold J. Katahan. Siya po nagpipicture. Pakitaas niyo Harold J. Ayan. Let's open it. Siya ay may 16 T-box. Maganda daw po ito sa expiration date. Yan. Na-expire pa siya sa 2023 ng February. Yan. Ito po siya. Yan po. Yan po yung bilhin ninyo. Kung gusto niyo pong makatulog kayo. Ano na po siya. 16 pieces. Okay na po siya para sa price niya. Napakamura.